Hello, hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng Murang Ulam. Corn beef mo, gawin nating isang masarap at masabaw na ulam, lalo na ngayong tag-ulan. Heto na mga ka-MU, babalutin na ang napanalunan ng third batch winners natin. May tanong ulit ako, kaya just keep on watching! So una, magboboil muna tayo ng quail eggs o itlog ng pugo. Kung wala po kayo nito, pwede rin naman ang regular na itlog. Pero kung nagtitipid din naman kayo, pwede rin namang huwag na lang. Sa isang bowl, ilagay ang corned beef. Ang gamit ko dito ay isang maliit na lata lang. Any brand pwede po. Maglagay ng chopped carrot, isang piraso po ito. Isang pirasong sibuyas. 3 cloves na garlic. 2 tablespoon na dahon ng sibuyas, mag-crack ng isang itlog, 2 tablespoon na oyster sauce, at haluin. Next, maglagay tayo pa unti-unti ng harina, 1/2 to 1 cup, depende po sa consistency ng mixture ninyo. Timplahan nyo po ito ng asin at paminta. Sorry, hindi ko na po na-i-film dahil nagloko ang camera. So, nakapagpainit na ako ng konting mantika sa ating pan. Ipiprito na natin ang corned beef mixture natin. Gawin natin itong bilog. Hindi po kailangan na tostado. Hindi natin kailangang i-deep fry. Ang gagawin lang natin dito ay mapa-brown natin ito. At pag nag-brown na, set aside muna natin. Sa isang kaserola, mag-isa ng bawang. 3 cloves po ito. Isang pirasong sibuyas. Gusto ko medyo tostado ang bawang. Lagyan ng patis. At 4 cups of water. Takpan hanggang kumulo. At ilagay na natin ang naprito nating corned beef. Lalagyan ko ito ng beef cube, optional. Timplahan ng patis. At ilagay ang misua. Kada isang plastic nito ay 5 piso. Maglalagay ako ng 3. Haluin natin at hayaan tong kumulo. Huwag kalimutang tikman. Ngayon, ilagay na natin ang patola. Isang piraso nito ay nabili ko sa halagang 15 pesos. Itlog ng pugo sa halagang 25 pesos. Takpan natin itong muli at hayaang kumulo. At panghuli ay ilagay natin ang dahon ng sibuyas. I-off na ang stove at takpan saglit. Narito na ang ating misua with corned beef balls. Mga ka-MU, bagong design. Ang ganda, ang elegant, at kulay gold. Ganda, di ba?
At ito naman ang natitira natin sa blue plate natin. Ang tanong mga ka-MU, kung kayo ang mananalo, ano ang bet ninyo? Gold plate o blue plate? I-comment lamang po ang sagot dito sa video nito at huwag kalilimutan na i-share. Importante po na i-share po ninyo. Kukuha po kami sa mga senior, may top fan badge at syempre sa nag-share.